Panginoon ay purin ngalan niya ay dakilain panginoon ay puri ihin ngalan niya ay dakilain panginoon ikaw ang may likha ng langit Gat at lupa ng buwan, araw at mga bituin tanang nilalang sa papawirin Panginoon ay purihin ngalan niya ay dakilain Panginoon ay purihin ngalan niya ay dakilain. Ngalan niya ay dakilain. Magdiwang na tayo sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mga kapatid, kasama po ng ating mga intensyon, nais kong Ialay ang misang ito para sa nanay ng isang kaibigang seminarista para kay Mirna Terasola na ngayon ay uh, nasa Birakatandoanes at uh, nakikipagdiwang sa atin via streamline. Ihanda natin ang ating mga sarili para sa pagdiriwang na ito. Humingi tayo ng tawad sa ating mga kasalanan at, at mga pagkukulang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang kaya isinasamo ko sa mahal na birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkalob mong lagi naming ikaligayang ikaw ay paglingkuran. Sapagkat walang mali at walang kahulilip ang kasiyahan kapag sumasamba kami sa iyong kapangyarihang nagpapairal sa tanang sanlibutan. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa unang aklat ng Makabeo. Noong maaraw na iyon, may sumipot na masamang binhi. Ito'y si Antiocho Epifanes, anak ni Haring Antioco. Siya'y isa lamang bihag sa Roma bago nagmana ng kaharian. Nagsimula siyang maghari ng taong sandaat tito. Noong kapanahunan ni Antioco Epifanes, may lumitaw ng mga masamang hudyo na ayaw sumunod sa kautusan. Bagkus ay nakit pa ang mga mamamayan na makipagkasundo sa mga hentil sa palibot nila makipagkasundo tayo sa kanila. Wala naman tayong nahihita sa hindi pakikipagkasundo kundi pawang kamalasan wika nila. Ang ganitong panukala ay nagustuhan ng marami at ang ilan sa kanilay agad nagpunta sa hari upang humingi ng pahintulot na sumunod sa mga tuntuning hentil. Pumayag naman ang hari. Nagtayo sila ng isang malaking palaruan sa Jerusalem, alinsunod sa kaugalian ng mga hentil. Gumawa sila ng mga paraan para mapawi ang bakas ng kanilang pagkatuli at pati ang banal na tipan ay kanilang kinaligtaan. Ano pat nakiisa na sila sa lahat ng masasamang gawain ng mga Hentil. Ang hari ay nagpalabas ng isang kautusan para sa buong kaharian. Iniuutos niyang maging isa ang tuntunin sa bansa. Kaya't ipinagbawal niya ang dating kautusan at ang reliyon. Lahat ng Hentil ay sumang-ayon at marami ring Israelita ang sumunod. Naghandog din sila sa mga Diyos-Diyosan at nilabag ang araw ng pamamahinga. Noong taong sandaat apat na ikalabing lima ng buwan ng Kislev, si Haring Antioko ay nagpatayo ng kalapastangan ng walang kapantay sa altar ng pinagsusunugan ng mga hain. Nagpatayo rin siya ng mga dambanang pagano sa lahat ng lunsod sa palibot ng Hodea. Kahit sa mga harap ng bahay at mga lansangan, pinagsusunog ng kamangnyang ang mga tao. Lahat ng makita mga balumbo ng kautusan ng Diyos ay sinira at sinunog at ang sinumang mahuling nagtataglay ng balumbo ng tipan o sumusunod sa kautosan ay ipinapatatay. Sa kabila ng lahat na ito, marami pa rin may sirilita ang nanatiling tapat at hindi kumain ng anumang pagkain marumi. Matamis pa sa kanila ang mamatay kaysa maging marumi dahil sa pagkain ng mga hindi pinahihintulutan ng pautusan at kaysa sumuway sa banal na tipan. Marami nga ang namatay sa kanila. Katakot-takot na hirap ang dinanas ng buong Israel. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos poon, ako'y lingapin mo, ang utos mo'y susundin ko. Poon, ako'y lingapin mo, ang utos mo'y susundin ko. Nag-aapoy ang galit ko sa tuwi kong mamamalas, yaong masamang lumalabag sa batas, sa yong batas. Poon, ako'y lingapin mo, ang utos mo ay susundin ko. Silang mga masama, kahit ako ay gupusin. Ang bigay mong mga utos ay di ko rin lilimutin. Poon, ako ilingapin mo. Ang utos mo ay susundin ko. Sa sino mang nagahangad na ako ay lipinin, iligtas mo ang lungkot mo't ang utos mo ang susundin. Poon, ako'y lingapin mo. Ang utos mo'y susundin ko. Palapit na ng palapit ang sa aki'y umuusig. Mga taong walang galang sa utos mong isinulit. Poon, ako'y lingapin mo. Ang utos mo'y susundin ko. Iyang mga masasamay, tiyak na di maliligtas dahilan sa kautosang hindi nila ginaganap. Poon, ako'y lingapin mo, ang utos mo susundin ko. Nagdaramdam akong labis kapag aking namamasdan. Yaong mga taong taksil na laban sa kautusan. Poon, ako'y lingapin mo, ang utos mo susundin ko magsitayo na po ang lahat. Hallelujah. Sumayinyo ang Panginoon. At sumayo rin ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Malapit na si Jesus sa Jericho at dooy may isang lalaking bulag na nakaupo sa tabi ng daan at nagpapalimos. Nang marinig nitong nagdaraan ang maraming tao, itinanong niya kung ano ang nangyayari. Nagdaraan si Yesus na taga Nazaret, sabi nila. At siya'y sumigaw. Yesus, anak ni David, mahabag po kayo sa akin. Sinaway siya ng mga nasa unahan, ngunit alupan niyang nilalakasan ang sigaw. Anak ni David, mahabag po kayo sa akin kaya tumigil si Jesus at iniutos na dalhin sa kanya ang bulag inilapit nga ito at tinanong ni Jesus ano ang ibig mong gawin ko sa iyo panginoon ibig ko po sanay manumbalik ang aking paningin sagot niya at sinabi ni Jesus mangyari ang ibig mo Pinagaling ka dahil sa iyong pananalig. Noon din, nakakita siya at sumunod kay Yesus at nagpasalamat sa Diyos. Nang makita ito ng mga tao, silang lahat ay nagpuri sa Diyos. Mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo na po ang lahat. Mga kapatid, napakaganda po ng ating ebanghelyo ngayon. Ito ay istorya ng isang bulag na naglilimos sa daan. At uh, sa ibang bahagi ng ebanghelyo, ang pangalan nito ay Bartimeos. Bakit siya nakaupo sa daan? At ano ang simbolo ng kanyang pag-upo? Ibig sabihin nito, hindi siya nakikipagkaisa sa pagdiriwang ng buhay ng mga tao. That he was not participating in the dynamism and movement of life. ang dahilan sapagkat siya ay bulag. Nung naramdaman niya na maraming mga taong nagsisigawan, nagtanong siya, bakit anong nangyayari? At ang sabi sa kanya, dumaraan si Jesus na taga Nazaret. Kaya sumigaw siya, Jesus, anak ni David, Mahabag po kayo sa akin. May ibang mga tao na sinaway siya. Subalit si Jesus, napakaganda ng bahagi ng istorya ay huminto at sinabi niya sa mga tao, dalhin ninyo siya sa akin. Una, huminto sa paglakad. Pangalawa, hiningi niya ang tulong ng sambayanan nadalhin sa kanya ang bulag at tinanong Ano ang ibig mong gawin ko sa iyo Mga kapatid hindi naman dapat tanungin ni Jesus kung ano ang gusto ng bulag kasi alam naman niya sapagkat siya ay Diyos at kahit na naman sino ang Diyos hindi hindi Diyos ay alam naman kung ano ang kailangan ng taong ito, bulag siya. Kailangan niyang makakita. Pero bakit nagtanong si Jesus? Sapagkat mga kapatid, nais ni Jesus na magkaroon ng ugnayan silang dalawa. At upang maibulalas ng lalaking bulag, kung ano ang para, kung ano ang ninanais niya At ang sabi niya, Panginoon na ako po'y makakita. At sinabi ni Jesus, Mangyari ang ibig mo, pinagaling ka ng dahil sa iyong pananalig. Ang lalaking bulag sa unang bahagi ng ating ibanghelyo ay nakaupo, namamalimos. Ngayon, siya ay naglakad, naglalakad na at sumunod kay Yesus. Mga kapatid, ano po ito sa atin ngayon sa buhay natin? Siguro sa karamihan sa atin, ang lalaking nakaupo at bulag at namamalimos ay tayo. Di ba minsan naranasan natin na magkaroon tayo ng mga pangyayari sa buhay kung saan napapaupo tayo nawawalan tayo ng lakas, nawawalan tayo ng ganang mabuhay, at ang dahilan, mga problema natin. Ang iba, ang iba lalong, lalo na ang iba sa inyo at ang mga nanunood sa ating stream uh, sa online mas natin ay may, may sakit. At ang iba nga, hindi makapunta rito. Ang iba may taning na. Di ba? na humihinto ang buhay natin ng dahil sa trahedya, ng dahil sa problema, nang dahil sa sakit, ng dahil sa kanser. At sa pag-upo natin, ang Jesus, hindi ibig sabihin ito na nakikita natin siya at nagsasalita siya katulad ng narinig natin sa Ebanghelyo, kundi sa pamamagitan ng ibang mga tao na dumaraan sa buhay natin. Ang iba nito, ang iyong asawa, anak, pamilya, kaibigan o siguro isang estranghero. At nang dahil sa kanila ay nakita natin ang mukha ng Diyos sa pamamagitan ng tulong ng mga taong ito tinatanong tayo ng Diyos, ano ang gusto mong gawin ko sa iyo? Kaya mga kapatid, di ba ang sarap ng buhay na merong kung tayon ay katulad nitong nasa ibanghelyo na nakaupo, nawawala na ng buhay, nawawala ng ganang mabuhay, dumaraan sa sa buhay natin, tinatanong tayo, ano ba talaga Kuya, ano ba talaga ate, nanay, ang gusto mo? Kaya nandito tayo sa harapan ng dambana ng poong nasareno sapagkat ibinubulalas natin kung ano ang nais natin sa ating sarili. Katulad ni Bartimeo sa Ibanghelyo, sinisigaw ng ating puso. Panginoon, na makita ko po kayo. Magsitayo na po ang lahat. Manamahal ko mga kapatid, tingin natin sa Diyos sama na buksan ang ating mga mata upang malinaw nating makita ang kanyang daan at sundan siya ng buong puso. Ang ating tugon, Panginoon, sinagan mo kami ng iyong liwanag. Panginoon, sinagan mo kami ng iyong liwanag. Ang mga pinuno ng simbahan, sa pamamagitan ng kanilang huwarang pamumuhay, naway maipakita sa atin ang daan patungo sa kaharian ng Diyos Amang nasa langit, manalangin tayo. Panginoon, sinagan mo kami ng iyong liwanag. Sa pamamagitan ng ating paggawa ng kabutihan, naway palagi nating bigyan pansin ang mga hinahatulan, tinanggihan at hindi minamahal sa ating lipunan, manalangin tayo. Panginoon, sinagan mo kami ng iyong liwanag. Katulad ng bulag ng Jericho, tayo naway magkaroon ng matatag na pananalig sa nakapagpapagaling na presensya ni Jesus at sundan siya sa daan ng buhay. Manalangin tayo. Panginoon, sinagan mo kami ng iyong liwanag. Ang mga may sakit at mga nagdurusa sa kalabuan ng paningin o pagiging bulag, naway makatagpo ng kagalingan at kasiyahan, manalangin tayo. Panginoon, sinagan mo kami ng iyong liwanag. Ang mga yumao, naway tumanggap ng walang hanggang kapayapaan at liwanag sa kalwalhatian ng kaharian ng Diyos, manalangin tayo. Panginoon, sinagan mo kami ng iyong liwanag. Ipanalangin natin ang ating mga pansariling kahilingan. Lahat ng ito, Ama, hinihiling po namin sa inyo sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amin. Amen. po muna po ang lahat. Tung Isitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang itong ating paghahain ay kalogda ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tangkapinawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapaginabangan at sa buong sambay na niyang banal. Pamanaming lumika, ipagkalob mong ang iyong masintahing pagtingin sa aming mga alay upang ang kagandahang loob mo ay aming makamtan at ang bunga ng walang hanggang pag-iral ay aming mapakinabangan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumayyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Pamanaming naming makapangyarihan. Dunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Pinagbibigyan mong ito'y aming maihayag, kahit na ito'y walang anumang maidaragdag sa kadakilaan, sa iyo ay likas. Sa pagpupuri nami, ang nakikinabang ay kami ring iyong pinakikiharapan sa pamamagitan ng iyong anak na minamahal. Kaya kaysa ng mga anghela nagsisiawit ang papuri sa iyo ng walang umpay sa kalangitan. Kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, usana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, usana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Amanaming Banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtisang kusang loob na maging handog, inawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinagati niya iyon, inabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman nung matapos ang hapunan, Inawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan Gawin ninyo ito sa pagalaala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa inyo ang tinapin na nagbibigay buhay at ang kalis na ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, Lingapin mo ang iyong simbahang, laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa, ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalaharin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Biring Maria, na ina Diyos, ni San Jose, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig, nang kalugod-lugod sa inyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo Kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos sa mga kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sa tagubiling ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama A namin, Sumasa langit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nakakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami i sa lahat ng masama, pagkaloba ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Cristo. Sapagat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yesu Cristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, Kapayapaan ang iniwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay niyo. At sumayo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Tisa. Kordero ng Diyos, nagaalis ng mga kasalanan ng sanibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nagaalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan, magsilhod po ang lahat. Ito ang Kordero ng Diyos. Itong nag-aalis na mga kasalanan ng sanlibutan, mapalad ang mga inaanyayahan sa Kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pare o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago malisarapan ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po.

Sa Diyos lamang mapapanatag ang aking kaluluwa. Sa Kanya nagmumula ang aking pag-asa at kalig sa sang pa na naligan pusoy di ihilig sayaman kundi sa sadyo na payarihan na aking lakas atakbuhan. At Sa Diyos lamang mapapanatag ang aking kaluluwa. Sa Kanya, announcement. Available na po ang official na kalendaryo para sa taong 2024 ng ating parokya. Sa mga nagnanais bumili, maaari kayong magtungo sa ating Paris office. Ito po ay nagkakahalaga ng 80 pesos. May karagdagan discount sa bulk orders. Available pa rin po ang ating mga all-souls envelope sa mga nagnanais, paaari kayong kumuha malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa Information Guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sumakabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan mga paalala sa mga nagsisimba. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Nazareno, magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Aman naming mapagmahal sa pinagsaluhan naming banal na pakikinabang, ang amin nawang pagibig ay lalong madagdagan ng ginawa namin sa pag-alaala sa anak mong mahal na nag utos si pagdiwang ang uling hapunan sa pamamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Manalangin po tayo para sa ating mga kapatid at sa kanilang kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos ama, Ikaw ang dahilan ng aming pagsilang sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang loob po kami nananalangin at kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa ang mga pumanaw na sa mundong ito sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila ay maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila nawa'y silayan ng iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. Amen. Mga kapatid sa pagpapaliwanag ko po sa inyo sa ibanghelyo kanina, Sinabi ko na tayo minsan yung bulag na nakaupo sa tabi ng daan. Sa ibang pamamaraan naman ay tayo yung pinapadala ng Panginoon para samahan yung mga bulag na nakaupo. Siguro hindi tayo yung bulag, kundi tayo ang pinapadala ng Panginoon para sila ay makakita at, maka at makabalik sa buhay. Sa ibang tao sa minamahal natin at sa mga estranghero. Sumayon niyo ang Panginoon. At sumayon rin. Mga kapatid sa inyo po na may mga dinaranas na sakit at karamdaman sa mga nanonood sa atin via uh, uh, online, uh, hinihiling ko po ilagay ninyo ang inyong kanang kamay sa bahagi ng inyong katawan na nangailangan ng paghilom at pagalingabang ako ay nag-pray over po para sa inyo. Pagpalain nawa kayo ng makapangyariang Diyos. Amen. Ipakita nawa ng Diyos sa inyo ang kanyang mukha at ibigay sa inyo ang kapayapaan. Amen. Magliwanag nawa sa inyo ang kanyang mukha at pagalingin kayo sa inyong mga sakit at karamdaman. Amen. at sa tulong at panalangin ng ating mahal na ina ni Beren Maria, pagpalain na kayo ng makapangyariang Diyos, ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Tapos na mga kapatid ang ating pagdiriwang, pumayo tayo kasabay ni Kristo sa daan ng buhay. Salamat, Salamat sa Diyos. Mabuhay po kayo. Nuestro Padre Jesús Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kalig kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno Iligtas mo kami sa kasalanan Ang krus mong kinamatayahan ay Sagisag ng aming kaligtasan Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarang al Nuestro Padre Jesús Nazareno, ni al hati Nuestro Padre Jesús. Nazareno, dignarán al nuestro padre jesús nazareno ni llo